mabango at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines. Basta yung mga illegal, di papabalikin natin sa pinanggalingan nila. Illegal Chinese nationals na nakinabang sa pastillas modus nakatakdang i-deport. Whistleblower ng pastillas modus sa Bureau of Immigration na si Alison Chong nasa kustodiya na ng Witness Protection Program. They are already conducting this testing na ating napagkasunduan na kailangan lahat po ng ating repatriates ay negative for COVID-19. Halos 500 Pinoy mula sa cruise ship sa Japan darating na bukas ayon sa Department of Health. Dating Health Secretary Janet Garin at siyam na iba pa pinakakasuhan sa second batch ng Dengue complaint. Pagsasagawa ng profiling sa mga estudyanteng Muslim sa Metro Manila, itinanggi ng NCRPO. Sa balitang abroad, posibleng pangimasok ng Russia sa 2020 election campaign sa US, ibinabala ng mga intelligence officials. At tunghayan ng lighthouse na ikalawa sa pinakamatandang parola sa buong bansa na matatagpuan sa Guimaras. Magandang gabi, Pilipinas! Tayo po'y sa bayan na napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita, kinumpirma ng Department of Justice o DOJ na nasa kustodiya na ng Witness Protection Program nito ang whistleblower ng pastillas modus sa Bureau of Immigration na si Alison Chong. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, isinailalim si Chong sa provisional coverage ng WPP. Hiniling-an niya ni Senator Risa Ontiveros at Senate President Tito Soto na ilagay sa WPP si Chong para sa kanyang seguridad. Pero sasailalim muna sa evaluation ng DOJ si Chong bago ito mailagay sa full coverage ng WPP. Pinangalanan ni Chong ang mga opisyal at tauhan ng BI na dawit sa bribery scheme. Siya rin ang naglabas ng video na nagpapakita ng pagtanggap ng suhol ng mga immigration officer mula sa Chinese tour operators kabilang o kapalit ng mabilisang pagpapasok sa bansa ng mga Chinese POGO workers. Samantala, ipapadeport ang mga Chinese national na iligal na nakapasok sa bansa. Ayon ito sa Malacanang kasunod ng pagkabunyag tungkol sa pastillas modus sa Bureau of Immigration. Si Vic Sumintak sa detalye. Pinakilos na ng Malacanang ang Bureau of Immigration o BI para sa deportation proceedings laban sa mga Chinese na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO workers na iligal na pumasok sa bansa at nakinabang sa pastillas modus sa airport. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, trabaho ng immigration na patalsikin palabas ng bansa ang mga dayuhang hindi sumasailalim sa tamang proseso ng pagpasok sa Pilipinas, hindi lamang mga Chinese kundi iba pang mga nationals. Ayon kay Panelo, dapat alam ng immigration ang trabaho nila lalo na ngayong nabisto na ang itinuturing na matinding uri ng korupsyon sa Bureau of Immigration. Inihayag ni Panelo kapag napatunayang iligal ang pagpasok sa Pilipinas ng mga POGO workers, marapat lamang na pabalikin sila kung saan sila nanggaling. Basta yung mga illegal, di papabalikin natin sa pinanggalingan nila. Trabaho ng immigration.
Dahil sa pagdagsa ng mga Chinese POGO workers sa bansa, lumutang ang mga kaso ng tax evasion, prostitution at kidnapping sa mga kapwa Chinese. Vic Samintak, Eagle News, I am one with 25. Sa iba pa ring balita, oposisyon nanawagan sa mga mamamayan na magkaisa laban sa lawfare o paggamit ng administrasyon sa mga batas para patahimikin ang mga kritiko. Wala pa namang tugon ng Malacanang hinggil dito. Si Moira Encina sa detalye. Hinimok ng mga taga-oposisyon ang mga Pilipino na magsama-sama para labanan ang lawfare o paggamit ng pamalang Duterte sa mga batas bilang sandata para gipitin at patahimikin ang mga kritiko ng administrasyon. Ito ay sa harap ng patong-patong na kaso laban sa mga kilalang kritiko ng gobyerno, pagbasura sa VFA at ang co-warrant case laban sa ABS-CBN. Pagunahin sa mga nanawagan para magkaisa laban sa lawfare na ginagawa ng Duterte administration ay ang napatalsik na punong maestrado sa pamagitan ng co-warranto na si Maria Lourdes Sereno. Ayon kay Sereno, panahon na para magbuklod-buklod ang lahat ng Pinoy at lumaban para sa kabutihan ng bansa at matigil na ang anyo walang katuturang panggipit ng administrasyon. Inatake na po ng ating Pangulo ang reason, ang science at ang Diyos. Yun pong tatlong yun ang batayan para tayo ay mag-unite as a country. Yun ang kailangan nating kapasidad para maging rational ang ating kinabukasan at kaya nating mag-build. Hiniwala rin Sereno na ang co-warrant of petition laban sa ABS-CBN ay palabas lamang para ipakita ng Duterte government na kaya itong ipitin ang malaking TV network at ang lahat ng mamamahayag. The move is largely symbolic because if the franchise is really to expire in March, it is a completely redundant effort. So the effort is not really to terminate. The purpose is really to terrorize, to say that business establishments and media will have to toe the line. Kinastigo rin ni Atty. Jose Manuel Chocno ang mga walaan niyang basehang kaso ng pamalang Duterte laban sa mga kritiko nito at iginiit na dapat nang matigil ang paglapastangan sa batas para labanan ang mga taga-oposisyon. We have to push back, and we have to push back as hard as they are determined to destroy our democracy. Umapela rin si dating Senador Antonio Tilesa Fort sa mga Pinoy na labanan ang pagbabasos ng Duterte admin sa batas at sa demokrasya. Hindi na anya bago ang lawfare dahil ginawa na rin ito sa panahon ng Marcos at Arroyo government para takutin ang mga kumukontra sa kanila. Pero mas lumanaan niya ito sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Duterte. Truly, it is time to sound the alarm. It is time to wake up our countrymen from the slumber of indifference and for us to seek help from the international community. Human rights in our country have been trampled upon, press freedom is under siege, the rule of law has been twisted and bastardized, and our democracy itself is in grave danger. Para sa Eagle News, Moira Encina, 125. Kinatasan na ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang lahat ng Regional Director na agarang pagsasagawa ng operasyon laban sa lahat ng uri ng iligal na sugal sa bansa. Hawak na raw kasi ng mga Regional Director ang listahan ng mga pasugalan sa kanilang area of responsibility. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Hawak na ng mga Regional Directors ang listahan ng mga pasugalan sa kani-kanilang mga nasasakupan. Kaya wala na raw dahilan para hindi agad magsagawa ng operasyon ng mga pulis. Ayon kay PNP Chief Police General Archie Gamboa, tatanggalin niya sa pwesto ang mga police commander na hindi gagawin ang kanilang mga trabaho. In the next few months, heads will roll. No? If you don't follow my instruction, no take, and you're not doing anything to stop illegal gambling. Ayon pa sa General, wala silang pipiliin sa operasyon dahil target nilang alisin ang lahat ng uri ng iligal na sugal. Kailangan daw na ipakita ng mga opisyal ang agresibong operasyon upang makumbinsi umano siya na hindi sila nakikinabang dito. Muli ring pinaalalahanan ni Gamboa ang mga commander sa umiiral na no-take policy.
Yeah, we're going against them. Yes. Pag sinabi kong illegal gambling, walang definition. Walang ibang definition. Lahat ng illegal gambling. From low to high. May ano ba tayo, sir? Parang top 10 targets? Parang... Yeah, we have a list per region. Noong nakaraang linggo, sunod-sunod na inalis sa pwesto ni General Gamboa ang ilang chief of police at precinct commander sa NCRPO kaugnay ng kampanya laban sa illegal na sugal. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one, with 25. 7 pulis mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO ang nagpositibo sa ilegal na droga kasunod ng surprise drug test na ipinatupad ni Chief Police Major General Debold Sinas. Ayon kay Sinas, isa sa 7 nagpositibo sa ilegal na droga ay kabilang sa kontrobersyal na drug watch list ng Philippine National Police. Tinukoy ni Sinas ang nasabing pulis na si Police Staff Sergeant Ronald Carpio. Sabi ni Sinas, humigit kumulang sa 6,000 pulis sa Metro Manila ang sumalang sa surprise drug test magmula nang maupo siya bilang hepe ng NCRPO. 31 NCRPO cops din anya ang orihinal na nakalista sa drug watch list ng gobyerno. Mula sa kabuang bilang, 22 pulis na ang nasa ilalim ng adjudication process habang siyam ang nag-awol. Una rito, sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Archie Francisco Gamboa na plano niyang isumite ang resulta ng investigasyon sa mahigit 300 pulis kay Pangulong Duterte sa March 5. Abangan death toll sa COVID-19 umakyat na sa mahigit 2,200. At halos 500 Pinoy mula sa cruise ship sa Japan darating na bukas ayon sa Department of Health. Antabayanan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng nasawi dahil sa coronavirus 2019 outbreak sa China. Sa pinakahuling bilang, mahigit sa 2,200 na ang nasawi dahil sa virus. Tumaas din ang kaso ng COVID-19 sa 2 bilangguan sa China. Si Vin Pascua sa detalye.
Umakyat na sa mahigit 2,200 ng bilang ng nasawi dahil sa coronavirus 2019 o COVID-19. Sa daily update ng Hubei Health Commission, 115 ang bagong nasawi dahil sa virus sa Hubei Province. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa Wuhan City kung saan unang nagsimula ang virus noong Disyembre. Nasa 75,000 naman ang bilang ng mga infected ng COVID-19 sa China at daan-daan sa mahigit 25 bansa. Ayon sa Hubei Health Commission, mayroong 411 bagong kaso ng virus sa lalawigan. 319 ay mula sa Wuhan at ang natitirang bilang ay mula sa iba't ibang lungsod ng China na pinalitan ulit nitong paraan sa pagbibilang ng pasyenteng may COVID-19. Anila, isinasama na rin nila ang mga na-diagnose lamang ng laboratory test. Ito na ang ikalawang revision ng criteria sa loob ng 8 araw. Samantala, tumaas pa ang bilang ng mga naitalang kaso ng COVID-19 sa 2 bilangguan sa China at infected ang nasa 234 na Ang infections ay nakita sa 2 bilangguan sa Northern Province ng Shandong at Eastern Province ng Zhejiang. Ayon sa mga otoridad, sinibak sa pwesto ang mga top official na responsable sa outbreak, kabilang ang hepe ng Provincial Justice Department sa Shandong matapos na ma-detect ang virus sa Rencheng Prison sa Jining City. Sa kabuuan, 207 katao sa nasabing bilangguan ang nagpositibo sa COVID-19. May napaulit na ring outbreak sa bilangguan sa Zhejiang Province kung saan 27 inmates ang infected ng virus ngayong linggo. Ang director at Communist Party chief ng Shilifeng Prison ay sinibak na sa pwesto. Ayon sa mga health official ng Shandong, nagdalaga na sila ng ospital sa Jining para gamutin ang mga pasyenteng may virus. Para sa Eagle News, Vin Pascua, I am one with 25. Pabalik na sa bansa ang halos nasa 500 Pilipino na mula sa cruise ship sa Japan. Ayon sa Department of Health, may 52 pang kababayan natin ang nagpositibo sa coronavirus kaya't hindi sila makakasama sa pagbabalik sa Pilipinas. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Kasado na ang lahat para sa nakatakdang pagdating bukas sa bansa ng halos 500 Pinoy mula sa MV Diamond Princess cruise ship na nasa Japan. Ayon kay DOH Assistant Secretary Maria Rosario Berhere, mula sa inisyal na pagtaya nilang 500 Pinoy mula sa Japan, nabawasan ito kasunod ng ulat na nasa 52 Pinoy na mula sa nasabing cruise ship ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019. We had an initial 538 Filipinos. Ngayon, minaminus po natin dyan yung ating mga kababayan na nag-positive sa COVID-19. So, nung sinubtract po natin dyan yung 52, kung mabe-verify natin, lalabas po na 486 ang numbers. Pero iniisip po natin na meron pa ho tayong proseso na pag-a-assess. Sa Japan pa lang, isinailalim na sa pagsusuri ang mga Pinoy crew at ilang pasahero ng cruise ship na kasama sa ililikas pa uwi sa bansa. They are already conducting this testing na ating napagkasunduan na kailangan lahat po ng ating repatriates ay negative for COVID-19. So they are now currently conducting this test for all of these crew members and the additional passengers that would be included. Pagkatapos po nun, bago po sila i-disembark sa barko, isa-isa po rin silang i-assess ng ating medical teams. No? May medical teams po tayong mga kasama na mag-a-assess kung sila ay may simptomas o wala, kung meron silang ipinapakitang simptomas na related sa COVID-19. At gaya po ng ating pinag-usapan at kasunduan namin na wala hong sasama sa repatriation na may mga simptomas. Dahil mas marami sila kesa sa mga Pinoy na una nang inilikas mula sa Wuhan, China, 2 eroplano ang inihanda ng gobyerno para pagsakyan sa mga Pinoy mula sa Japan. Pagkatapos sila ay sasakay sa eroplano, this would be 2 carriers, 3 hours apart. And mayroon tayong medical team sa loob ng eroplano. And our crew and our medical teams are going to wear our hazmat, no? Yung suit natin, for us to be assured na protektado rin ang ating mga crew and our medical teams. Pagdating sa bansa, muling susuriin ang mga ito para masiguro na wala silang sintomas ng virus bago idiretso sa New Clark City sa Tarlac kung saan naman sila pansamantalang mananatili para sa 14 na araw na quarantine period.
At habang nasa NCC, 2 beses sa isang araw, regular din silang susuriin ng mga nakatalagang medical team para matiyak na nasa maayos silang kondisyon. Kaugnay nito, aminado naman si Vergere na sa ngayon ay wala pang plano ang gobyerno para sa mga Pinoy na nagpositibo sa virus. Pag-uusapan po uli yan sa Interagency Task Force. But as we have heard from the President and even our Secretary, sinasabi lagi, no Filipino or wala tayong kababayan na iiwanan. No? We will not be leaving them behind. So pag-uusapan, titignan natin logistics-wise and also kung paano natin sila maiuwi ng maayos because we have to consider also ito pong 52 kung sakali mang verified na tong ating numero na ito, hindi po yan sabay-sabay na pumasok sa ospital. So kung sakasakaling gagaling sila at magre-resolve po ang kanilang mga sakit, maaring hindi rin sila sabay-sabay na ma-discharge. Samantala, bukas matatapos na rin sa kanilang 14-day quarantine period ang mga Pinoy na una nang inilikas mula sa Wuhan, China. POH is set to conduct a send-off ceremony for the 30 repatriates and 19 crew members at the new Clark City Quarantine Facility, which marks the completion of the quarantine period, 14-day quarantine for our Wuhan repatriates. All the quarantined individuals have not shown any signs and symptoms like fever, cough, or sore throat during their 14-day stay. They will now be allowed to go back to their respective homes and places. We are glad that our repatriates are all well and safe from COVID-19. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, I'm one with 25. Ibinigay na ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang solidarity at support letter ni Pangulong Duterte para sa mga mamamayan ng China sa pamamagitan ni Chinese State Councilor and Foreign Minister Wang Yi. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Foreign Affairs o DFA, iniabot din ni Locsin ang sulat ng Pangulo para kay Chinese President Xi Jinping. Nakasaad sa sulat ang pagpapahayag ng suporta ng mga Pilipino sa mga Chinese sa gitna ng coronavirus disease 2019 outbreak. Nakipagkita si Locsin kay Wang sa Vientiane, Laos at ipinarating ang pasasalamat ng gobyerno ng Pilipinas sa China sa kanilang pagtulong sa repatriation ng mga Pilipino mula sa Wuhan City. Nagpasalamat naman si Wang sa gobyerno ng Pilipinas sa pagsuporta sa China at sinabing may malalim na mutual trust at pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa. Sina Locsin at Wang ay co-chairs ng Special ASEAN-China Foreign Ministers Meeting. Mayroong 41 bagong hinihinalang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas mula kaninang umaga. Ayon sa Department of Health, 577 na ang kabuoang bilang ng persons under investigation sa bansa sa kabila ng bagong kaso ng PUIs, 455 o 76% na ng mga ito ang nakalabas na sa ospital. 139 na lamang anila ang nakakonfine sa mga pagamutan sa bansa. Sa kasalukuyan, wala pang napapaulat na local transmission ng COVID-19 sa Pilipinas. Pinaimbestigahan na ni Senator Amy Marcos kung bakit pinapayagan pa rin ang pagpasok ng mga turistang galing sa China, Hong Kong at Macau kahit may umiiral na travel ban dahil sa coronavirus. Sa inihaing Senate resolution, sinabi ni Marcos na batay sa kanyang impormasyon, tuloy ang pagdating sa NAIA Airport ng Cebu, Clark, Kalibo at Davao na mga flight mula sa Hong Kong, Guangzhou, Shenzhen, Nanong at Wuxi. Sinabi ni Marcos na ang ilang airline company ang nag-aalok ng direct flights mula sa Wuhan patungong Kalibo. Sa halip na maglagay ng canceled ang mga flight, anya nilalagyan ng unknown, scheduled o delayed. Nakumpirma anya nila ito sa pamamagitan ng nakuha nilang airport logs at airline manifest, kabilang na ang flights na dumating sa Kalibo mula sa Wuhan noong February 6 ng umaga na isang paglabag sa umiiral na travel ban. Pebrero 2 nang ideklara ang travel ban sa lahat ng mga turista magagaling sa China at administrative region nito sa Hong Kong at Macau dahil sa pagkalat ng virus.
Good news, bubuksang muli sa mga turista simula ngayong weekend ang Atok Benguet. Pansamantalang ipinasara ang nasabing lugar na dinarayo ang flower farms para mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease. Sa inilabas na atas ni Atok Mayor Raimundo Sarac, muling tatanggap ng mga turista ang kanilang ecotourism attraction gaya ng Sakura Park at Northern Blossom Flower Farm. Bilang bahagi ng pag-iingat, naglagay ang management ng Atok Tourism Sites ng mga sabon, tubig at hand sanitizers, pati na rin sa Baguio City. Nilinaw ng Civil Service Commission ang 14-day self-quarantine ng mga kawani ng gobyerno na bumiyahe sa mga bansang apektado ng COVID-19. Batay sa memorandum na nilagdaan ni CSC Chairperson Alicia de la Rosa Bala, hindi ito ibabawa sa kanilang leave credits, personal man o opisyal ang kanilang dahilan sa pagbiyahe sa mga nasabing lugar. Ipinatutupad din anya ang nasabing tuntunin sa mga kawani ng gobyerno gaya ng frontline personnel, health workers at immigration officials na pinayuhang sumailalim sa self-quarantine. Sa Memorandum Circular No. 5, nakasaad na ang hindi pagpasok sa trabaho ng kawani ng gobyerno sa loob ng 14 na araw dahil sa quarantine period, kabilang ang mga na-diagnose na may COVID-19 ay hindi ibabawas ang sa kanila ang naipong leave credits. Sa halip ay masasakop ito sa kanilang naipong sick leave. Pagkatapos na makumpleto ang self-quarantine period, ang mga kawani ng gobyerno ay kinakailangang magpresenta ng medical certificate mula sa mga otoridad na sila ay maaari nang bumalik sa trabaho. Kung ang empleyado naman ay infected ng COVID-19, ang medical certificate nito ay dapat magmumula sa public health facility na responsable sa paggamot sa pasyente. 52 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa South Korea sa kabuuan. 156 na ang bilang ng infected na sakit sa nasabing bansa. Ayon sa Korean Centers for Disease Control and Prevention, 39 na bagong kaso ay iniuugnay sa isang simbahan sa southern city sa Daegu. Mahigit sa 80 miyembro ng nasabing simbahan ang infected na virus na nagsimula sa 61 taong gulang na babae na nakaranas ng lagnat noong February 10 at nagtungo sa kanilang simbahan bago ma-diagnose na may COVID-19 ito. Pinayuhan na ng alkalde ng Daegu na ang mga residente na huwag munang lumabas ng bahay. Ang Daegu ang ika-4 na pinakamalaking lungsod sa South Korea na may populasyon na mahigit sa 2.5 milyon. Kinumpirma ng Australia na 2 sa kanilang evacuee mula sa Japan cruise ship ang nagpositibo sa coronavirus matapos pauwiin sa kanilang bansa. Tinatayang nasa 170 Australian evacuees ang isinailalim sa quarantine sa Yokohama, Japan noong Pebrero 3. Samantala, bukod sa 2 nagpositibo sa coronavirus, 6 naman sa mga Australian evacuees ang nakitaan ng minor respiratory symptoms. Sa kasalukuyang datos, nasa 17 na ang naitalang kaso ng COVID-19 sa Australia. Abangan, Sheriff Saidona, Mustafa Maguindanao, Mayor Dato Sahid Islam Uy ang patuan, absuelto sa 9 na kaso ng falsification. At NLEX Harbor Link Malabon exit formal nang binuksan. Yan ano pa pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city.
called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Sa iba pa ring top story, inirekomenda ng DOJ panel of prosecutors na kasuhan sa korte ng reckless imprudence resulting in homicide si dating Health Secretary Janet Garin at siyam na iba pang opisyal ng DOH. Kaugnay sa kalawang batch ng Dengue complaint. Pinakakasuhan din ng DOJ ang mga opisyal ng FDA, RITM at Sanofi Pasteur para sa reckless imprudence resulting in homicide. Nakitaan din ng DOJ panel ng probable cause para kasuhan ang presidente at apat pang opisyal ng Sanofi Pasteur ng paglabag sa Consumer Act of the Philippines dahil sa pagmamanufacture ng Dengue vaccines na may panganib sa mga hindi pa nagkakadengue at dahil sa mislabeled drug. Ayon sa panel, mayroong inexcusable lack of precaution sa parte ni Garin at iba pang respondents dahil sa pagmamadali sa pagbili ng bakuna kahit na mababa ang efficacy nito at may dalang panganib. Naging reckless din nila si Garin dahil sa pagpayag na bilhin ang Dengue sa kabila na alam nila ang panganib nito. Nabatid din ng panel na hindi pa tapos ang clinical trials para sa Dengue nang bilhin ito ng DOH at ginamit para sa mass immunization program. Inaprobahan na rin ng FDA ang registration ng bakuna kahit ongoing pa ang clinical trial ng Dengue at hindi pa dumaan sa pre-qualification ng WHO. Sinabi pa ng panel na naging careless si Garin sa pagpapatupad ng anti-dengue immunization program dahil hindi pinaalam sa mga biktima at mga magulang o pamilya ng mga ito ang risk ng bakuna. Bigo rin na isailalim sa physical examination o health assessment ang mga recipients bago sila turukan ng Dengue. Samantala, inihayag ng Public Attorney's Office na naipresenta nila ang mga ebidensya sa Dengue deaths. Kaya naman umaasa ang mga biktima na makakasuhan at mahatulan ng korte ang mga dapat managot. Sa pagsapit naman ng ika-19 na taon sa serbisyo, nangako si PAO Chief Attorney Persida Acosta na mas palalakasin at pagagandahin ang kanilang serbisyo. Si Gerald Rania sa detalye. Mahigit sa 13.5 milyong mga kliyente ang nabigyan ng libreng serbisyo ng Public Attorney's Office sa buong taon ng 2019. Batay sa performance records ng ahensya, iba't ibang kaso ang hinawakan ng 2,400 abogado ng PAO sa buong bansa. Kabilang sa mga kasong ito ay ang kriminal, civil cases, labor cases, gayon din ang iba't ibang kaso ng overseas Filipino workers, OFW, gaya ng pagtulong sa mga biktima ng rape at torture.
Tumatak din sa kasaysayan ng bansa ang patuloy na inilalaban ng PAO ang mapanagot ang mga nagsabwatan sa pagturok ng anti-dengue vaccine na Dingvaxia sa halos 1 milyong Pilipino. Umabot na sa 153 ang hawak na kaso ng PAO kaugnay sa Dingvaxia at patuloy pang daragdagan. Malaki rin ang ginagampanan ng PAO Forensic Division sa pagkalap ng mga ebidensya. Ang talagang kasama sa trabaho, sama sa media blitz nila dahil ang sabi, paray daw akong tumutulong sa mga Dingvaxia, buhay man o patay. Kasi merong order ng DOJ Ano magagawa ko? Tulungan yung mga namatay, deaths, illnesses, and injured. Categorically yon. Anong gagawin ko naman doon sa mga may sakit? Tititigan ko na lang. May mga doktor tayo. So kung may mga doktor tayo, di man gagamot yung mga doktor natin ng buhay. At kung may patay, autopsy. Kami kasi ang gusto namin sa PAO, no casualty mission tayo. Walang mamatay. Kaya kung ano yung natuklasan ng mga doktor natin na sanhi ng immediate death, pagkamatay ng mga bata, sabihin na natin may sipon yan o merong may hika yung batang yan, ba't mo naman tinurukan, may hika pala. Pero hindi nang kinamatay. Ang kinamatay merong pagdurugo, pamamaga, paglaki ng mga internal organs at ng mga ugat. So ang punto doon, yun ang ginagamot ngayon ng mga doktor natin, kung ano yung mga pampalakas ng immunity ng mga bata para hindi maghari sa katawan nila yung side effects ng Dingvaxia. Giit pa ni PAO Chief Attorney Acosta na mananatili ang alab ng kanyang pagtupad sa kanyang mandato habang siya ang nakaupo bilang hepe. Halos 2 dekada na siya sa pagsiserbisyo sa publiko, partikular na sa mga mahihirap at tumatak ang kanyang tapang at malasakit sa iba't ibang isyu na kinakaharap ng bansa gaya ng laglag bala, paglubog ng MV Princess of the Stars at marami pang iba. Bukod sa paghawak sa mga kaso, nagbibigay rin ang PAO ng mga humanitarian services gaya ng free medical missions at free legal consultations. Natatanda ko pa noong 2001 ay bagsak ang financial status ng PAO. May utang sa GSIS, may utang sa ARLIP. Pero unti-unti nakabangon tong PAO sa tulong din ng DBM, ni Secretary Emilia Bungco din, pagkat hindi kami binabawasan ng release, monthly full release, so nabayaran namin lahat ng utang ng opisina. And then after 3 years, kinasangkapan ng Panginoon ang PAO para maipatigil ang mga pagbitay ng halos 1,000 death convicts, sapagkat napag-aralan namin na 30% ay inosente at hindi dapat mabitay. So nanalo po tayo sa Supreme Court ng mag-oral argument noong January 2004 at tuloy-tuloy po yan. Noong namang Malacanang Siege noong May 1, 2001, tunulungan din ng PAO ang mga nakulong sa CIDG, sa MPD. So nanalo din po tayo sa mga kaso at na-release sila on recognizance. At sa paglipas ng sumunod na mga taon, noong 2007, na aprubahan ang PAO or RA 9406, tumaas ang sweldo ng mga public attorneys. At mula sa 1,000 lawyers, ngayon po, umaabot na kami sa 2,400 lawyers. So, tumaas ang bilang ng aming mga kliyente from 4 million noon, ngayon ay umaabot na ng 13 million mahigit kada taon ang aming kliyente. So talagang kitang-kita ko po ang patnubay ng Diyos sa ating pamamahala at gayon din sa mga kasama ko na sila ang aking naging mga bagwis para maipatupad ang legal mission, kumbaga ang rule of law, justice and equity para sa bansang Pilipinas. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, IM1 with 25. Sa iba pa ring balita, itinanggi ng pamunuan ng NCRPO na nagsasagwa sila ng profiling sa mga estudyanteng Muslim sa Metro Manila. Sa statement na inilabas ni NCRPO Director Police Major General Debold Sinas, iginit ito na hindi profiling ang ginagawang paghahanap sa mga estudyanteng Muslim. Nais lang daw nila na magkaroon ng updated na listahan ng mga estudyanteng Muslim sa Metro Manila para sa gagawing peace initiative mula sa Salam Police Center ng PNP. Layon umano nito na magkaroon ng ugnayan sa pagitan ng mga estudyanteng Muslim at mga pulis. Bahagi ito ng kampanya upang hindi masali sa extremism ang mga estudyante, kaya't mas mabuting magkaroon ng close monitoring sa mga ito. Una nang umalma
ang ilang sektor at itinuturing na profiling ang ginagawang paghahanap ng mga pulis sa mga estudyanteng Muslim sa high school at kolehiyo sa Metro Manila. Ito matapos na mag-leak ang memorandum sa Maynila na may lagda ni Manila Police District Director Police Brigadier General Bernabe Balba. Inabsuelto ng Sandigan Bayan 6 Division si Maguindanao Mayor Datu sa Sajid Islam Uy ang patuan ng 9 na counts ng falsification of public documents dahil sa kakulangan ng ebidensya. Nagugat ang kaso sa umano'y maling paggamit ni Ampatuan ng 77 million pesos na halaga ng pondo ng gobyerno na ibinayad sa 4 na construction companies. Sa resolusyon na nagkakaloob ng demurrer to evidence kay Ampatuan na nagbabasura sa kaso, sinabi ng anti-graft court na hindi napatunayan ng mga testimonya ng 3 prosecution witnesses ang pagkakasangkot ni Ampatuan sa pandarayan ng anumang dokumento na nauwi sa pagkakaloob ng kontrata sa 4 na ghost suppliers. Ayon pa sa korte, bagamat may pangalan si Ampatuan sa disbursement vouchers, purchase request at purchase orders sa nasabing transaksyon, ay wala naman itong lagda. Pero bagamat ibinasura na ang falsification charges, si Ampatuan ay nahaharap pa rin sa 136 na kasong kriminal dahil sa napaulat na implementasyon ng ghost project sa lalawigan noong 2009. Na termino niya bilang governor. Naharap din siya sa kasong 4 counts ng graft. Sinisikap ng Bureau of Jail Management at Penology o BJMP na maging masustansya ang mga pagkaing inihain sa mga inmates. Sa kasalukuyan, 70 pesos ang budget sa pagkain ng bawat bilanggo. Si Julie Fernando sa report. 70 piso or 70 pesos. Ito ang budget sa bawat bilanggo o Persons Deprived of Liberty o PDL. Sa halagang ito, ano pa kaya ang pwedeng iluto para maging masustansya ang pagkain ng mga PDL? Kaya naman, ang Bureau of Jail Management and Penology sa pamamagitan ni Jail Director Alan Iral ay nakipag-partner sa Food and Nutrition Research Institute upang sanayin, turuan ang mga food handler sa iba't ibang bilangguan sa bansa sa paghahanda ng mas masustansyang pagkain. Nandito po kami ngayon sa programa ng DOST FNRI kasi gusto naming i-engage sila para doon sa preparation ng pagkain ng mga persons deprived of liberty o yung mga nakakulong natin ng mga kababayan na nasa pangangalaga namin. So ito, pino-formalize lang po namin yung partnership para turuan yung mga wardens namin, yung mga miss officers, yung mga food handlers namin, papaano pag-prepare ng pagkain. Yung food handling, food preparation, food distribution. Ang BJMP ang nangangasiwa at may control sa lahat ng district, city at municipal jails sa bansa. Para sa Eagle News, ito si Julie Fernando and I am one with 25. Hiniling ni ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo sa Kamara na itaas sa 50 billion hanggang 100 billion pesos ang pondo ng gobyerno para sa agarang tulong sa mga OFW o Assistance to Nationals Fund. Ayon kay Tulfo, Vice Chairperson ng House Committee on Overseas Workers Affairs, maliit ang 5 bilyong pisong budget kung ikukumpara sa 1.60 o 675 trillion pesos na remittances na ipinadala ng mga OFW sa bansa noong 2019. Batay sa House Bill 5832 na naglalayong magtatag ng Department of Overseas Filipinos and Foreign Employment, nasa 5 bilyong piso lang ang budget na ilalaan para rito. Maliit din anya ang 5 billion pesos para tugunan ng mga suliranin ng OFWs. Tinatayang nasa 2.3 million ang dami ng mga OFWs sa buong mundo. NLEX Harbor Link Malabon exit formal nang binuksan. Biyahe mula NLEX patungong Camanava area magiging 10 minuto na lamang. Si Eden Santos para sa detalye.
Bibilis na umanong biyahe ng mga motorista, pasahero at malalaking trucks na manggagaling sa North Luzon Expressway patungong Caloocan, Malabon at Navotas. Ito'y matapos formal na buksan ng NLEX Harbor Link Malabon exit na pinangunahan ni DPWH Secretary Mark Villar at NLEX Corporation President and General Manager Luigi Bautista kasama ang iba pang mga opisyal. Ayon kay Villar, magiging 10 minuto na lang ang biyahe dahil may ibsan ang matinding traffic sa Kamanava. Anya, lalo pang luluwag ang daloy ng trapiko sa C3 sa susunod na buwan kung kailan makukumpleto naman ang buong NLEX Harbor Link C3 R10 section. Napakalaking bagay dahil sa ngayon, bukas naman po yung Harbor Link. Pero pagbaba ng kotse sa C3, nag-iimbudo dahil sa medyo makitid. Pero ngayon po, dahil sa exit, pag galing po sa NLEX, pwede nang bumaba sa dagat-dagatan, diretso na sa either C4 at from C4 pwede na mag-R10. So, luluwag bigla ang connectivity. Pero ito po, isang part lang po ng open next month, bubuksan po namin yung buong alignment. So yun talagang game changer po yung pagbubukas ng buong alignment dahil ang expected natin minimum 30,000 vehicles a day ang dadaan po sa Harbor Link pag na-open na yung buong alignment. Tiniyak naman ni Bautista ang tuloy-tuloy nilang suporta sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na target maresolba ang problema sa trapiko sa EDSA at sa Metro Manila. Sinabi ni Bautista na nagpasya silang buksan ng mas maaga ang Malabon exit upang mabawasan ang paghihirap ng mga motorista bunsod ng matinding trapiko sa Kamanava. We are cognizant of the government's desire to quickly find a solution to the problem of traffic in Metro Manila. That is the reason why, aside from expediting the completion of the entire project, we also rationalize our construction sequence and resource planning to be able to accommodate opening certain parts or sections of the project by phases. This way, the motorist gets immediate benefit. Inuuna na po nating buksan ang Malabon exit kahit hindi pa tapos ang buong proyekto para po mapakinabangan na ng ating mga motorista. Naniniwala po kami na sa mas mabilis na pagbiyahe, mas gaganda ang negosyo, mas uunlad ang ekonomiya at mas mapapagbuklod ang pamilya. Nagpasalamat naman ang mga lokal na opisyal ng Caloocan, Malabon at Navotas na direktang makikinabang sa nasabing proyekto. Sa totoo lang, wala yatang exit ng Malabon sa unang design. Napakiusapan lang natin na bigyan. Kaya isang malaking bagay, food tourism will flourish in Malabon with this highway. So malaking bagay ito. At malaking pasasalamat sa lahat, sa DPWH, sa NLEX, and of course our neighboring cities, Caloocan and Navotas. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Samantala, binuksan ng muli sa publiko ang General Alejo Santos Bridge na nag-uugnay sa Baliwag at Busto sa lalawigan ng Bulacan. 2015 nang simula ng reconstruction ng nasabing tulay. Si Eagle News correspondent Jimbo Tejano sa report. Muli nang binuksan sa publiko ang General Alejo Santos Bridge na nag-uugnay sa bayan ng Baliwag at Busto sa Bulacan. Sa pangunguna nila Construction Chief Lorita de la Cruz at Project Engineer Epistiano Hizon ng Department of Public Works and Highways Region 3 o DPWH na isa katuparan ng pagsasaayos ng nasabing tulay. Tatandaan noong Enero 23, 2015 nang pasimulan ang reconstruction bridge na may kaugnayan sa build-bid project ng DPWH. Ayon naman kay DPWH Regional Director Celar Tolentino, kung dati ay nasa 5 tons lamang ang kayang i-access sa nasabing tulay, subalit ngayon, mas pinatatagpaan nila ang pundasyon ng maaaring pumalo sa 20 tons ang pwedeng mag-access sa nasabing tulay. Nasa 283 milyon naman na pondo ang inilaan ng DPWH para sa 284.80 meters linear meter bridge. Dagdag pa dito, anila mas pinalapad ang sukat ng bridge lalo na ang sidewalk na may 1.10 to 1.50 meters ang lapad. Umabot naman sa 5 taon ang pagre-reconstruct ng nasabing tulay. Ito'y patunay lamang na mas binibigyang pansin ng pamahalaang lungsod ng Bulacan ang mga ganitong proyekto. Katunayan nito, maging ang ilang national road, provincial at barangay road sa ilang bayan sa Bulacan ay nasa ilalim ng road widening at pagre-reconstruct. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, I'm 1 with 25.
Abangan. NGCP nagbabala na may nakaambang power shortage sa panahon ng tag-init. At 2 katao arestado sa drug buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Ang detalye sa pagbalik ng Mata ng Agila. Tamang impormasyon. Napapanahon. Mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang pakabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Maliit lamang ang konsumo ng kuryente ng mga kababayan natin ngayon dahil sa malamig na panahon. Ayon sa Pag-asa, tatagal pa ito hanggang sa katapusan ng Pebrero. Pero pagsapit ng tag-init, tataas na ang ilalaang budget sa pambayad kuryente. Ano naman kaya ang paghahanda ng Energy Department at Meralco ukol dito? Alamin natin yan sa report ni Mean Corbera. Aminado si Irene na doble ang natitipid niya ngayon sa pagbabayad ng kuryente. Nalilimitahan kasi anya ang paggamit nila ng aircon dahil sa malamig na panahon. Kung dati-rati nagbabayad siya ng 7 hanggang 8,000 pesos kada buwan dahil sa konsumo sa kuryente, nabawasan ito ng kalahati. Kasi malakas kaming gumamit. Bali, 2 aircon, 3 electric fan, ganun. Pagka malamig ngayon malamig, 'di ba? Kaya mababa lang. Yung 1 aircon lang kasi gumagamit tsaka 1 electric fan. 'Yun. Yung namin ref naka-on yung ref namin. Tapos yung washing, may washing twice a week kami maglaba. Pero sa ngayon kasi 'di ba may pasok naman yung mga bata, kaya medyo mababa. Walang gumagamit ng computer sa gabi lang. Pagka yung Saturday, Sunday, yun yung madalas silang gumamit. Si Balo, 30% naman daw ng kanilang buwan ng budget na pupunta lang sa pambayad sa kuryente. Halos lahat kasi ng kanilang appliances di kuryente kasama na ang gamit sa pagluluto. Bukod kasi sa mas mabilis ang pagluluto, mas ligtas ito lalo na sa mga bata. Pag summer, 6,000 eh. Pero dahil ngayon malamig ang panahon, mga 12 o'clock, pinapatayan namin yung aircon, nag-electric pan na lang. Mga 3.7 hanggang 3.8, ganyan, 3.9. Ayun nga, pagdating ng 12, ginagawa ko, pinapatayan ko na sila ng aircon, binuksan ko nila electric pan pag mga tulog na sila. Kasi pag di mo ginawa yan, hanggang umaga, naka-aircon talaga sila eh.
Ayon sa Pag-asa, hanggang sa katapusan na lamang ng Pebrero, maaaring makaranas ng malamig na panahon dahil sa amihan. Unti-unti nang papasok ang tag-init o summer pagpasok ng Marso. Kaya sabi ng Department of Energy, asahan na rin ang malakas na konsumo sa kuryente. Nangahulugan ito na madodoble pa ang ibabayad ni Balot at Irene sa nakukonsumong kuryente. Wala naman raw inaasahang red alert o kakulangan ng supply pagpasok ng summer months. Katunayan, ayon sa Department of Energy, hanggang bago pumasok ang tag-ulan sa Hunyo, aabot sa 17,000 megawatts o lagpas sa inaasahang makukonsumo na 12,000 megawatts ang supply ng kuryente. Itong mga naturang generation companies ay nagagarantya po ng 100% availability. Wala pong outage allowance at ito ay 1,200 megawatts currently being implemented and 500 megawatts pending approval from the regulator. Pagtiyak rin ng Meralco, may nakahanda silang contingency plan sakaling may masirang planta o magkaaberya sa mga suppliers ng kuryente. Kung sakali po na magkaroon talaga ng malaking kakulangan sa ating kuryente, hindi dahil po sa kulang yung kuryente, palagi ko po i-emphasize yan, hindi po tayo nagkulang ng kuryente, ang numinipis lang po ay yung kinakailangan nating pang-reserva. Pero dahil po sa mga programa nating na-initiate, meron na po tayong nakikita mga numbers. Ang kailangan na lang po namin ay pagtibayan ang mga numbers na yan. Pero kahit may sapat na supply, umaapila ang DOE na maging masinop sa paggamit ng enerhiya. Bukod sa makakatipid sa araw-araw na gastusin, makakatulong ito para sa pagtitipid ng enerhiya. Narito ang ilang hakbang na ipinapayo ng DOE para makatipid ng kuryente. Ilagay lang sa 24 degrees ang air conditioning unit at palitan ang filters nito kung luma na. Iwasan rin ang madalas na pagbubukas ng refrigerator. Dapat rin ang pamamalansya ay gawin sa gabi 2 beses isang linggo. Dapat ring iwasan ang phantom load dahil nakakadagdag ito ng 10% sa electric bill. Ito ay ang kuryenteng nasasayang kapag hinayaang nakasaksak ang mga appliances na hindi ginagamit. Kung bibili rin ng mga appliances, dapat tiyaking may mataas itong energy efficiency rating. Maging masinop ang ating paggamit ng enerhiya. Hindi yung pigilan kayo sa paggamit, hindi yung magtipid kayo for the sake na magtipid. Ang kailangan natin gawin, meron tayong mga bagay na magiging way of life natin, ika nga, na malaki ang maiko-contribute. Sabi ng Department of Energy, kung lahat ay magiging masinop, makakatipid na hanggang 500 megawatts ng kuryente o katumbas para masuplayan ang mahigit 500,000 household consumers. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, I am 1 with 25. Samantala, nagbabala ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nagbabadya ang power shortage sa Luzon sa panahon ng tag-init. Kaugnay nito, hinimok ng NGCP ang mga ahensya ng gobyerno na tugunan ang nakambang power shortage. Ayon sa ahensya, manipis sa supply ng kuryente ang nakikita sa pagitan ng Abril at Hunyo kahit na magkakaroon ng 700 megawatts capacity mula sa mga bagong power plant. Sa data ng Department of Energy o DOE, ang kabuang system peak demand ay tinatayang aabot sa 12,285 megawatts para sa Luzon sa Mayo. Mayroon itong pagtaas na 8.3% mula sa actual peak demand noong 2019 na 11,344 megawatts. Paliwanag ng NGCP, nangangailangan ng 4% ng peak demand o 491 megawatts para mapatatag ang supply ng kuryente sa grid. Maaring makaranas ng water interruption ang mga residente sa Metro Manila habang nalalapit ang panahon ng tag-init. Ayon sa Maynilad at Manila Water, Oktubre noong nakaraang taon nang simulan nilang magpatupad ng rotational water supply scheme. Pero maaari nilang mas mararamdaman ito ng mga consumer dahil sa pagtaas ng temperatura sa panahon ng tag-init na inaasahang magpapataas sa demand. Dagdag pa ng 2 water concessionaires para mapaghandaan ito ay magpapatupad na sila ng operational adjustments na maaaring magresulta sa mababang pressure ng tubig sa mga apektadong lugar. Matatandaang noong nakaraang taon nang mangyari ang krisis sa kakulangan ng tubig ay napilitan ang mga opisyal ng Metro Manila na maghanap ng alternatibong mapagkukunan ng tubig.
Dalawa ang naaresto ng mga otoridad sa ikinasanilang bypass operation sa Bacoor, Cavite. Aabot naman sa higit sa 300,000 piso ng shabu ang nasabat sa mga sospek. Si Erlo Bringas sa detalye. Pumapalagpas sa mga tauhan ng Bacoor, Cavite Police ang lalaki na ito habang inaaresto sa ikinasang bypass operation sa Barangay Talabatres, Bacoor City, Cavite. Kinasang bypass operation laban sa suspect na kinilalang si Edward Bagasala na dati na palang nakulong dahil din sa kaparehong kaso. Arestado din ang kasama nito na si Rohan Constantino. Nagpositibo ang pagbebenta ng droga ng suspect matapos mabilhan ito ng operatiba. Tinangka naman itong itago sa maselang bahagi ng kanyang katawan ang nasabing shabu. Through online to sila. Dadalhin ka sa isang supermarket o sa isang tindahan na may CR, doon kay sa loob ng CR. Una siya, papasok ka doon. Yun ang modus nila. Karamihan sa mga parokyano ng mga suspect ay mga estudyante. Nakakarating naman ang operasyon ng mga suspect sa Las Piñas, Parañaque at San Pedro, Laguna. Tinuturing naman ang mga ito na mga newly identified drug personalities. So after plea bargaining, bumalik na naman sila sa pagtitinda ng droga. So from marijuana, nag-divert sila sa drugs. Kung mag-apply man sila ng plea bargaining, more or less, hindi na sila magagaran dito dahil nahuli na sila. Dahil this is their second time na mahuli. Nasabat sa mga suspect ang shabu na may timbang ng 51 grams at nagkakalaga ng 346,800 pesos. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga naarestong suspect. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, I am 1.25. Nasabat ng mga otoridad sa lalawigan ng Zamboanga, Sibugay ang 2.5 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo. Ayon kay Captain Wabelin Taroza, nakatanggap sila ng report ng mga individual na nagkakarga ng kontrabandong sigarilyo sa isang maliit na van sa Port of San Vicente. Sa ikinasang operasyon ng mga miyembro ng Philippine Drug Enforcement Agency at ang militar, ay natunto nila ang sasakyan sa masukal na lugar sa Purok, Panagatan at naaresto ang kinilalang si Abdurrahman Usman na residente ng Andalan, Omar Sulu. Nakumpiska naman ang nasa 123 kahon ng sigarilyo na may 50 reams kada kahon. Ang driver naman ng sasakyan at large ayon sa mga pulis. Nagpapatuloy naman ang investigasyon para matuloy ang operator at ang iba pang nasa likod ng smuggling ng sigarilyo. Isinailalim sa red alert ang Camarines Sur matapos na magpositibo sa African Swine Fever ang mga baboy mula sa barangay Santo Domingo sa bayan ng Bonbon. Ayon kay Camarines Sur Governor Migs Villafuerte, ipinagbabawal na rin ang pagpasok ng lahat ng buhay na baboy at meat products sa lalawigan. Paraan anya ito para maiwasan ang pagkalat ng virus. Naglatag na rin ang provincial government ng quarantine checkpoints sa lugar. Sabi ng Department of Agriculture, bumababa na ang kaso ng ASF pero hindi pa rin maideklarang ASF-free ang Pilipinas. Samantala, ipinagbabawal ng lalawigan ng Albay ang pagpasok ng buhay na baboy at meat products matapos na kumpirmahin ng Department of Agriculture sa Bicol na may kaso ng ASF sa bayan ng Bonbon. Ayon sa Provincial Veterinary Services, saklaw ng lockdown ang mga lugar na may kumpirmadong kaso ng ASF. Kumukonsulta pa nila sila sa regional quarantine ng DA kung ipatutupad ang ban sa buong lalawigan ng Camarines Sur sa bayan lamang ng Bonbon. Samantala, natagpuan namang palutang-lutang sa ilog ang bangkay ng isang lalaki sa Dapitan City. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, nalunod umano ang biktima na dahilan ng kanyang pagkamatay. May detalye si Eagle News correspondent Elmi Elio.
Isang bangkay ng lalaki ang natagpuang nakalutang sa may ilog sa Purok 2, Barangay Putungan, Dapitan City. Agad na pinuntahan ng otoridad at ni Dr. Catalonia ang naturang lugar matapos mai-report sa kanila ang ukol sa insidente. Nakilala ang biktima na si Eleanor Bagatua Resalote, 41 anyos, may asawa at naninirahan sa naturang lugar. Ayon sa isinagawang investigasyon ng otoridad, pagkalunod umano ang dahilan ng pagkamatay ng biktima. Bago umano mangyari ang insidente ay nakita pang naliligo sa ilog ang biktima kasama ang kanyang kaibigan. Ayon pa na nakita pa itong lumalangoy kasama ang kanyang aso at di nagtagal ay bigla itong nawala. At akala rin ng kanyang kaibigan ay nauna na itong umuwi sa kanya kaya umuwi na rin siya. Samantala sa pag-uulat na ito ay patuloy pang isinagawa ang post-mortem examination sa bangkay ng biktima. Mula rito sa Zamboanga del Norte para sa Eagle News, Elmielio Ayamon, Read 25. Sumiklab ang panibagong Grassfire sa Tublay, lalawigan ng Benguet. Halos 20 hektare ng lupa na may pine trees ang natupok ng forest fire. Si Eagle News correspondent Freddy Rulyoda sa report. Isang panibagong kaso ng Grassfire ang sumiklab at naitala sa lalawigan ng Benguet, partikular na sa bulubunduking bahagi ng Sitio Nalseb, Barangay Ambassador, Tublay, Benguet. Umabot sa halos 20 hektarya ng lupa o pine trees ang natupok sa naturang forest fire sa Tublay. Ayon kay Fire Officer Juan Richard Watas ng Tublay BFP, nagsimula ang naturang forest fire bandang alas 2:20 ng hapon noong Pebrero 19, 2020. Ayon pa kay Watas, nagad silang rumesponde sa lugar, dala ang 3 fire trucks at nagtulong-tulong para apulahin ang lumalaking apoy. Dumating din ang ilang residente, Tublay MPS at ibang pang grupo para magbigay din ng ayuda sa pag-apula sa Grassfire. Dugtong pa ng BFP official na dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy at sa pangamba na baka madamay ang ilang kabahayan at kawad ng kuryente sa lugar, malapit sa pinangyarihan ng sunog ay agad na ipinaalam ito sa Benguet Electric Operative o BINECO. Nagad namang tumugon para i-power off ang elektrisidad. Nagsasagawa naman ng hiwalay na investigasyon ng Bureau of Fire Protection kung saan o ano ang naging dahilan o sanhi ng pagsiklab ng Grassfire sa Tublay. Wala naman na italang namatay o nasugatan sa naturang sunog. Patatandaan na natupok din ang apoy ang nasa 150 hektaryang kabundukan ng Kabayan, Benguet noong nakarang linggo na nagtagal ng 9 na araw na kung saan karamihan sa mga nasunog din ay mga puno ng pine trees. Samantala, nagpahig naman ng pasasalamat si Tublay Mayor Armando Lauro sa lahat ng mga tumulong at nagbigay ng ayuda sa mga miyembro ng pamatay sunog sa pangunguna ng BFP Baguio Breves, BFP Region, BFP Cordillera para sa pag-apula ng naturang forest fire. Sa ngayon, patuloy din na muli ang isinasagawang monitoring ng BFP sa mga kabundukan para maiwasang lumala ang problema ng grass fire sa lugar. Nananawagan din ang mga opisyal na tumulong ang publiko at residente na agad ipaabot o i-report agad sa kinaukulan anumang sitwasyon, lalo na ang sunog ng dulot nito ay pagkasira ng kalikasan, mga puno at mga kabundukan. Mula sa lalawigan ng Benguet para sa Eagle News, Fred Rulyoda, Ayamuana, with 25. Patuloy na tinututukan ng Land Transportation o LTO Pagadian District ang pagpapalakas sa kampanya sa road safety. Kaugnay nito ay binigyan ng libreng helmet ang mga motorista na nanguna sa written exam ng ahensya. Si Eagle News correspondent Eric Bachiller sa report. Ang Land Transportation Office Pagadian District ay lalong tinutukan ngayon ang pagpapalakas sa advokasya para sa kaligtasan sa daan dahil na rin sa sunod-sunod na aksidente. In Agila, 2018, ang namatay sa road crash is 10,684. So, noong 2019, sa World Health Organization ito, doon ang data nito, 12,886. So, nag-increase tayo ng 25%. Instead na increase. So, kaya ngayon, na bahala talaga ang LTO kasi very alarming na ang namatay sa kalsada. Ng safety gear, gaya ng helmet. Kasi ayon sa health organization, sa World Health Organization, 80% galing sa motorcyclist ang road crash. Gaya ng yung hindi pagsusot ng helmet, over speeding. Yun ang napan. Kaya maraming na-aksidente sa
sa road crash dahil sa overspeeding at Kaya naman sa programa at inisyatibo ng pamunuan ng LTO Pagadian District sa panguna ni LTO Chief Johan Macaumbos, nagkaloob ito ng mga libreng helmet sa mga motorista o kahit yung mga nag-top sa written exam ng LTO. noong last year ay lahat ng yung pinapalit, siniseminar namin dito, may programa kami dito, yung lahat maka-perfect exam, binibigyan namin ng helmet. Kasi yung mga dealer natin dito, tumutulong. Layunin ng ahensya na para lamang malaman ang responsibilidad ng bawat motorista, lalo na napaka-importante ang pagsunod sa batas trapiko. Sige. Yung manawagan ako sa mga motorista, lahat ng sumunod natin sa batas trapiko, manawagan ako sa inyo, i-comply lang ninyo, mag-registro kayo, kukuha ka ng lisensya para iwas abala sa daan. No? Kapag wala tayong registro, wala tayong karapatan, dumaan sa national road. Kasi kung ibibigyan ko kayo ng para malaman natin kung saan ba talaga papunta ang collection ng LTO. Ang collection ng LTO, 92.5% goes to national road. Yan ang motor vehicle registration. Pag papunta yan dyan sa kalsada, kung wala tayong registration, expired ang registration, wala tayong karapatan na daan sa kalsada. Iniiwasan umano ng LTO na maulit muli ang nangyaring aksidente na binangga ng POJ ang mga estudyante sa isang pedestrian lane. Yung mga estudyante dumaan sa pedestrian lane. So yung kotse, puminto sa pedestrian lane. May POJ nasa likod, overtake. Overtake niya, binangga niya yung mga estudyante. More than 10 sa loob ng pedestrian lane. So yung pedestrian lane, in short, nabangga yung mga bata, yung 7 nasa hospital, yung isa patay on the spot. Kaya manawagan ako sa mga motorista, please, irespeto natin ang pedestrian lane. Kung dating natin sa pedestrian lane, hinto tayo. Lingon sa kaliwa, lingon sa kanan. Pag nandun sa nanday, padaanin natin. Para sa Eagle News, Eric Bachiller, Rayam 1 with 25. Binigyan ng mga libreng fishing boat ang mga mangingisda sa Dagupan City, Pangasinan. Bahagi ito ng Livelihood Assistance Program ng City Agriculture's Office. Si Eagle News Correspondent Nora Dominguez sa detalye. Namahagi ng mga libreng bangkang pangisdang Dagupan City Government para sa mga mangingisda sa 9 na barangay sa lungsod. Ayon kay Ginoong Jing Cardinosa, City Information Officer, nasa kabuang 148 mga bangkang pangisdang ipinamahagi ng City Government sa pamamagitan ng Livelihood Assistance Program ng City Agriculture's Office. Kabilang sa mga mangingisdang tumanggap ng libreng fishing boat ay mga mangingisda sa Lukaw, Bunuan, Gesed, Bunuan, Binlok, Salapingaw, Pugaro, Mamalingling, Lumboy, Karael, Pantal at Kalmay. Layunin anya ni Dagupan City Mayor Brian Lim na iangat ang kabuhay ng mga mangingisda kung saan nagagamit ding transportasyon ng mga tumatawid sa mga island barangay sa syudad. Maliban sa libreng bangkang pangisda ay namahagi rin ang Dagupan City Government ng halos 150 mga daklis at tabal o fishing net para sa mga mangingisda. Ito matapos na maglaan ng local funds ang Dagupan City Government na 3.7 milyong piso para sa procurement ng mga ipinamahaging bangkang pangisda habang 1 milyong piso naman ang ipinamahagi para sa fishing nets sa layunin na matulungan ng mga mangingisda sa lungsod ng Dagupan. Mula sa Pangasinan, para sa Eagle News, Nora Dominguez, IM 125. Abangan, posibleng pangihimasok ng Russia sa 2020 election campaign sa US, ibinabala ng mga intelligence official. At tunghayan ang lighthouse na ikalawa sa pinakamatandang parola sa buong bansa na matatagpuan sa Guimaras. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila.
Naglunsad ng mga hakbang ang DOST-FNRI para maresolba ang malnutrisyon sa bansa. Ito ay dahil marami pa rin ang mga kabataang kulang sa timbang at bansot sa Pilipinas. Si Julie Fernando sa detalye. Mas pinalakas pang ugnayan sa pamamagitan ng partnership sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ang inilunsad ng Food and Nutrition Research Institute ng DOST upang gawa ng hakbang ang problema sa malnutrisyon sa Pilipinas. Ayon sa datos ng United Nations Children's Fund o UNICEF, araw-araw 75 bata sa Pilipinas ang namamatay dahil sa malnutrisyon. Nasa 27 naman sa bawat 1,000 bata ang hindi nakakapagdiwang ng kanilang 5th birthday. Problema pa rin ang pagiging bansot o kakulangan sa tamang taas sa edad ng mga bata. May mga pagkain na madaling masira, kaya yung kung makakaproduce ka ng mga pagkain na pwedeng magtagal, lalo na yung mga manggagaling sa mga ating mga resilient crops, kaya ako binanggit kanina yung sweet potato dahil nga miski na umulon at bumagyo, andyan pa din yan, pangalawa, nandun yung mga bago nating mga tinulungang mga departamento na natutuwa naman kami kasi talagang napatulong sila sa Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology. Nandyan yung bago naming kliyente, ang Bureau of Jail Management, na alam naman natin na challenge din sa kanila ang pagpe-prepare ng pagkain para sa mga kababayan natin na nasa loob ng piitan. A challenge to have nutritious, but low-cost food. Nandyan din po ang pagta-turnover namin ng mga recipes through our menu calendar sa Department of Education dahil talagang sila ang isang napakalaking target natin to reduce malnutrition kasi napakaraming bata po ang underweight at biktima ng stunting dahil nga sa hindi tamang nutrisyon. Andyan din po yung ating pagla-launch ng mga bagong publications ng Food and Nutrition Research Institute. Hindi lamang yung mga menu guide, kung hindi yung kanilang food exchange list na tinatawag, kung ano yung mga nutrients at makukuha mo sa mga iba't ibang pagkain. At ini-presenta rin nila yung kanilang strategic plan for the Institute. Umaasa si Secretary de la Peña na malaki ang maitutulong ng mga na-develop na nutritious food products ng FNRI para sa mga nutritionally at risk na Pinoy. Para sa Eagle News, ito si Julie Fernando, and I am one with 25. 93rd Maritime Police Station nagsagawa ng community services sa mga coastal area sa Pagadian City bilang bahagi ng ika-29 na taong anibersaryo ng pagkakatatag. May detalye si Eric Bachiller. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-29 na taong pagkatatag ng 93rd Maritime Police, nagsagawa ito ng iba't ibang community service sa iba't ibang barangay ng Pagadian City, Zamboanga del Sur. Nagkaroon po tayo ng mga activities such as yung simultaneous coastal cleanup. Wherein nagawa natin yung activity na yan dito sa barangay San Pedro, Pagadian City. Kasama natin yung mga LGU dyan. Sa pakikipagkaisa na rin ng DENR, mga opisyales sa mga barangay kung saan idinao sa mga aktibidad, hugpong Federal Raiders na pinangunahan National Liaison Officer na si City Councilor Cecilier Duterte at mga estudyante ng kilalang eskwelahan sa nasabing syudad. Nagpunta sa Maritime, ginawa nila yung mga agreement naman, ang MOA, na-approve naman ng Maritime Police, kaya yun. Yung nag-activity na yung Maritime Police na mag-community service sa cleaning sa barangay San Pedro, andon tayo. Yung activities nila ay tree planting. Kaya sinasama din ako at yung Hugpong Federal Riders at mga opisyal, kasali na yung mga
PCC student. Isang clean-up drive ang inilunsad sa Barangay San Pedro kung saan sako-sakong basura ang kanilang nakolekta. Tree planting naman sa Barangay White Beach na umabot sa 250 na mga seedlings na mangroves. Ayon pa kay Tulawin na hindi lang sa seguridad ng kanilang nasasakupan ang kanilang pinaigting, kundi ang pakikipag-ugnayan din sa mga residente sa pamamagitan ng mga community service. Para sa Eagle News, Eric Bachiller, I am 1 with 25. Mula sa 10.4 degrees Celsius ay lalo pang bumagsak ang temperatura sa Baguio City. Pasado alas 6 ng umaga ngayong araw ng Biyernes ay naitala ng Pag-asa ang 9.4 degrees Celsius na temperatura sa Baguio City. Ito na ang pinakamababang temperatura na naitala sa Baguio City ngayon 2020. Asahan pa ang malamig na panahon maging sa Metro Manila dahil sa Northeast Monsoon o amihan na mararamdaman hanggang Marso. Bagyang nabawasan ang mga lugar na sakop ng Northeast Monsoon o amihan. Ayon sa Pag-asa, ito ay dahil nakakaapekto na lamang ito sa Luzon at Visayas. Kaya bukas, asahan ang maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon at Bicol Region, gayon din sa Visayas, Marinduque, Oriental Mindoro at Romblon. Habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng bahagyang maulap na papawirin na may ilang mahihinang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Nagbabala ang intelligence officials sa mga mambabatas na manghihimasok ang Russia sa 2020 election campaign para tulungan si US President Donald Trump na muling mahalal. Sa nasabing babala ay di mapigilan na questionin ang integridad ng presidential campaign kung ginagawa ba ng administrasyon ni Trump ang wastong hakbang para basugpo ang anumang panghihimasok sa US na nangyari noong 2016. Ayon sa mga opisyal na nagbigay ng babala, sa briefing noong nakaraang linggo ay nakatuon ang gagawing hakbang ng Russia para maimpluwensyahan ang 2020 election. Ang warning ay unang iniulat ng New York Times at Washington Post. Sa pamumuno ni Trump, makailang ulit niyang ibinasura ang intelligence community assessment sa panghihimasok ng Russia noong 2016 elections bilang conspiracy para mapahina umano ang kanyang pagkapanalo. Ayon naman sa US intelligence agencies, nang himasok ang Russia sa 2016 election sa pamamagitan ng social media campaigns at pagkuha at pamamahagi ng emails mula sa Democratic accounts. Nasa 19 katao ang nasawi sa nangyaring banggaan ng isang truck at bus sa India. Lumalabas sa investigasyon na nasira ang isang gulong ng truck dahilan para lumihis ito ng direksyon. Dahil dito nasalpok nito ang isang bus na patungo sana ng Bangalore City. Kaya naman nasa kritikal na kondisyon ang 48 pasaherong sakay nito. Pinaghahanap na ang driver ng truck na agad na tumakas matapos ang insidente. Kinuwi-question ngayon ni US President Donald Trump ang pagkakapanalo ng South Korean film na Parasite sa katatapos lang na Oscars Award. Sa kanyang talumpati sa Colorado Springs ay ganito ang kanyang naging pahayag. By the way, how bad were the Academy Awards this year? Did you see it? And the winner is a movie from South Korea. We got enough problems with South Korea with trade. On top of it, they give him the best movie of the year. Was it good? I don't know. Ang pelikulang Parasite ay gumawa ng kasaysayan sa movie industry nang hirangin ito bilang first non-English
language film na nag-uwi ng biggest annual prize sa Academy Awards. Pero bago ang awards night ay sinabi ni Trump na nais nitong ibalik ang mga classic movie ng Hollywood. Tinawag naman ni Trump na Little Wise Guy ang aktor na si Brad Pitt na nagwagi bilang Best Supporting Actor. Matatandaan na ginamit ni Brad Pitt ang kanyang award acceptance speech sa pagsuporta sa impeachment para kay US President Donald Trump. Hindi lang sa prutas na mangga kilala ang lalawigan ng Guimaras, kundi maging sa lighthouse ruins na matatagpuan sa Guisi, Dolores, Nueva Valencia, Guimaras. Ang nasabing parola ang tinaguriang ikalawa sa pinakamatandang lighthouse sa bansa. Pinasyalan ito ni Maylene Mariano Rivera at mga kaibigan at narito ang kanilang report. Ang Guisi Lighthouse ay itinayo ng Spanish government noong 1894 hanggang 1896 na bahagi ng plano para mailawan ang mga baybaying dagat ng bansa. Ang parola na kilala bilang Faro de Punta Luzaran ang siyang nagsisilbing gabay ng mga barko sa mga mahahalagang daungan gaya ng ports of Manila, Iloilo at Cebu. Ang lighthouse na ikalawa sa pinakamatandang parola sa buong bansa ay nagsilbing navigational aid sa mga mangingisda at marino na naglalayag sa Panay Gulf. Sa ngayon, ang buong light station ay sira na. Wala na ang ilaw sa tore, pati na ang bubungan nito mula sa isang palapag na stonekeeper's house. Bagaman ang orihinal na lighthouse ay hindi na nag-ooperate, may itinayong bago ang Philippine Coast Guard. Para sa Eagle News, Maylene Mariano Rivera, and I'm one with 25. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pa ang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Olivia Nagit. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we're one with 25. We live in